Happy, happy birthday to you. Happy, happy birthday to you. Okay, tayo yung buko mga kapatid. Yung buko tayo ngayong Aray ko, araw. bunso ka. May galit ka? Sabihin mo na. May galit ka. Yeah, sabi ang bilis na bilis na ano? Ang sakit kaya. Frank at tawag doon. Iyak mo ang na una nyo ah. Frank pa yun. At least, ano ka, hindi ka binigla. Gusto mo na. Ganyan mo niya. Ganyan mo niya. Happy! Happy! Happy birthday to you! Happy cheesecake na sabi mo eh. Ay, grabe talaga to si Ano ate. yung mate? Masaya eh. Bunso ah. Bukas yari ka sa akin. Pag mayroon. Hala, pumula nga. Happy! Sakit kaya. Sa Hey! Happy birthday! Happy birthday! Ibigay lang yung makanin. Ilagay mo na kay Lynn. Miss, dito naman sis. Kay Buhay, kaya. Hindi mo naman nakuhaan yun. Ano, ayaw lang mangungubuti nun? Walang ubuan? Be! Be naman yun. Happy birthday. Yung lang yun. Ako muna. My name is Gani Pag. Happy birthday. Len. Ate, yung lang. Kaya, day. Ayaw. Birthday. Tingin mo, Ino mo na ino. Ahi ka ni kalunong. Nama. Happy birthday. Anin mo. Sabi mo, amin mo na. Hindi, anyan. Ulo idat na nino.
may Abi mo, ano abi mo anya? Okay na. Next. Okay na, okay. Ni, aloy, aloy. Ni may muna. Ayan na. Aloy. Rulam. Ikaw. Ikaw. Ano mananami mo? Ikaw na. Uy, wala bang abi? Wala bang abi? Wala bang abi? Wala malaman din namin. Wala man ang ano ito. Wala kang abi. Wala abi. Wala kang abi. Sabi ko, wala kang sinabi. Hindi ba yan? Anakot, ano dalawa anakot? Tuk-tuk-tuk. Okay na. Ikaw na. Oh, aloy, aloy. Aloy. Biyasin mo na. Ay, aloy na, aloy. Ikaw na. Ano tabi, Ella? Nini muna. Nabot na. Aloy. Ikaw na, ikaw. Ikaw na. Ikaw na, ikaw. Ikaw na. Uwi. Uwi ayo nga. Ikaw. Ikaw na. Ano ya? Muli? Yan. Muli? Hindi ko alam. Muli? Ayan. Amano. Ikaw dali naman, iyang birthday. Mali ka na. Hindi naman ngungo doon. Parang high blood Ganun. Parang na-epilepsy. Ulit. Ikaw na. Ako bati na. Oh, ikaw ba na? Hindi. Madaya. Ako, balik na. Ano ba? Ako bati na. Happy birthday. Wala ka. Ikaw nag-umpisa nito mo Wala ka. Talo ka. Next. Roger, ikaw na. Uy. Wala ka. Aloy. Dito, Pedro. Dito. Wala ka ba namin birthday? Ha? Birthday? Ako namin nga. Apot na. Amin mo. Yeah. Achis. Ako nga. Ano ba ingong? Oh, kanta. Ano ba ingong? Aray ka. Ang daya mo, Jeff, hindi ka magsalita. Madugas ka. Wala ka talaga. Next. Hindi na. Huwag na. Wag na. Wala kwenta. Next. Doje! Ano? Birthday! Amen!